Naku, mahal, inuubo ka ba? Hindi, mahal. Nasamid lang ako. Hindi ka pwedeng magkasakit, mahal. Alam mo naman, walang mag-aalaga sa'yo dahil may trabaho ako. Oo, alam ko naman yun, mahal. Kaya nagdodoble ingat ako para hindi ako dapuan ng sakit. O siya, sige na. Alis na ako. Baka maabutan pa ako ng traffic dyan sa bayan. Sige, mahal. Mag-ingat ka. Sige, salamat. O, mahal. Gising ka na pala. Gusto mo ipaghain kita ng almusal? Mamaya na ako kakain, mahal. Nag-text na ako sa HR namin na hindi ako makakapasok. Masama kasi ang pakiramdam ko. Naku, mahal. Nilalagnat ka. Oo, mahal. Magpapacheck up na lang ako mamaya. Kailangan din kasi ng medical certificate pag bumalik ako sa trabaho. Gusto mo ba samahan kita? Sige. Tapos daanan na lang natin ang mga bata sa school nila. Sige, mahal. Kuhanan mo muna ako ng gamot para sa sakit ng ulo. Dapat kumain ka muna. Wala pang laman yung tiyan mo tapos iinom ka ng gamot. Wala kasi akong panlasa, mahal. Sige, lulutuan mo na kita ng lugaw para makakain ka bago ka uminom ng gamot. Sige, mahal. Salamat. Mahal, pupunta pala sila parang Berto dito sa bahay. Nagkayayan na mag-inom. Wala naman akong pasok kaya pinagbigyan ko na. Ano bang gusto mong lutuin ko para may pulutan kayo? Yung sisig na lang, yung niluto mo dati. Nagustuhan kasi nila yun. Kaya yun na lang ulit ang lutuin mo. Talaga? Sige, pupunta ako ng palengke mamaya. Naubusan na kasi tayo ng karne sa rep. Sige, bilisan mo lang ah. Baka kasi maaga silang pumunta dito. Tapos hindi ka pa nakaluto. Oo, mahal. Mabilis lang yon. Sige mahal, magpapahinga muna ako sa kwarto. Sige. Amy, anak. Nay, pwede na po ba akong tulungan sa assignment ko? Bukas ko na po kasi ipapasa sa school. Sige, anak. Kaya lang, maantay mo ba si nanay? Kasi marami pa akong gagawin. Ayos lang po, Nay. Aantayin ko na lang po kayo. Kung gusto mo, kay kuya ka na lang magpatulong. Lumabas po si Kuya, Nay. Naglaro daw po ng basketball kasama ng mga kaibigan niya. Oo nga pala, nagpaalam sa akin ng kuya mo kanina. Sige anak, tatapusin lang ni nanay ang ginagawa niya, tapos tutulungan na kita sa assignment mo. Salamat po, Nay. Amy, gusto mo bang samahan si nanay sa palengke mamaya? Kaya na lang po, Nay. Meron po kasi akong ibang assignment na dapat tapusin. Ganun ba anak? Sige, si nanay na lang. Basta, antayin mo na lang ako ha. Sige po, Nay. Salamat po.
Mahal. Mahal, ayos ka lang ba? Gusto mo bang ipag-init kita ng sabaw? Hindi na, mahal. Naparami lang yung inom ko. Babalik na lang ulit ako sa pagtulog. Ay, oo nga pala. Si Amy nagpapatulong. Amy, anak. Bakit po, Nay? Umaga na po ba? Hindi pa, anak. Tatanungin lang sana kita. Tapos mo na yung mga assignment mo. Opo, Nay. Tinulungan po ako ni Kuya kanina nung pagtapos namin kumain. Mabuti naman kung ganon. Pasensya ka na, anak. Kalimutan kasi ni nanay na tulungan ka. Ayos lang po yun, Nay. Alam ko po na pagod kayo dahil ang dami niyo pong ginawa dito sa bahay. Sige, anak. Matulog ka na lang ulit, ha? At aayusin na lang ni nanay itong mga gamit mo sa school. Sige po, Nay. Naku, mahal, inuubo ka ba? Hindi, mahal. Nasamid lang ako. Hindi ka pwedeng magkasakit, mahal. Alam mo naman, walang mag-aalaga sa'yo dahil may trabaho ako. Oo, alam ko naman yun, mahal. Kaya nagdodoble ingat ako para hindi ako dapuan ng sakit. O siya, sige na. Alis na ako. Baka maabutan pa ako ng traffic dyan sa bayan. Sige, mahal. Mag-ingat ka. Sige, salamat. Mainit ka. Yan na nga ba sinasabi ko? Uminom ka na ba ng gamot? Oo, uminom na ako kanina. Sinabihan na kita. Naalagaan mo yung sarili mo dahil hindi ka pwedeng magkasakit. Simpleng lagnat lang siguro to. Sobrang dami ko kasing ginawa dito sa bahay. Si Ime, nasundo na ba sa school? Pinasundo ko muna kay Chris kasi baka mahilo ako sa daan. Paano na yan? Di naman ako pwedeng mag-absent sa trabaho dahil ka-absent ko lang nung nagkasakit ako. Ayos lang ako. Kaya ko pa naman. Ipapahinga ko lang to at iinuman ko ng gamot. Hapon na, hindi pa tayo nakakasaing. Pwede bang ikaw muna magsaing? Pabilihin mo na lang ng ulam si Chris. Hindi ka pa ba ayos? Hindi ka naman na mainit ah. Medyo masakit pa kasi ulo ko. Tumalab na siguro yung gamot, kaya nawala yung lagnat ko. Sa susunod kasi, magdoble ingat ka. Alam mo naman na bawal ka magkasakit. Hindi ko naman gusto na magkasakit ako dahil alam ko naman na ako lang din na mahihirapan. Kaya nga, alagaan mong sarili mo para hindi ka magkasakit. Dahil lahat kami apektado pag may sakit ka.
Alam ko, dahil walang mag-aasikaso sa inyo. Saan ka pupunta? Ako na lang magsasaing. Nang dahil lang sa pagsasaing, ang dami mo nang sinabi. Hindi na. Ako na yung magsasaing. Maupo ka na lang dyan. Hindi ko naman gusto na magkasakit ako. Simpleng pabor lang naman yung hinihiling ko sa'yo. Pasensya ka na. Pagod din kasi ako sa trabaho. Sa totoo lang, ayoko naman talaga magkasakit ako. Dahil iniisip ko kayo ng mga bata. Pero sana, maisip mo din na hindi ako robot. Na kahit anong ingat ko sa katawan ko, bumibigay din. Mabuti ka nga, pag nagkasakit ka, pwede kang mag-sick leave. Ako hindi, at hindi rin ako pwede mag-day off. Hindi ko sinasabi to para sumbatan ka. Sinasabi ko lang to para malaman mo yung nararamdaman ko. Pasensya na sa araw-araw na pag-aalaga at pag-aasikaso mo sa amin ng mga bata. Hindi ko namamalayan na hindi mo na pala naalagaan ang sarili mo. Lagi mo kaming inaalagaan at inaalala. Samantalang kami, hindi ka man lang naming magawang alagaan ngayong may sakit ka. Patawarin mo sana ako, mahal. Mahal na mahal ka namin ng mga anak mo.